So, para sa lahat ng mga masugid na taga-subaybay ng ating programang Patok dito sa DZR ang makakasama po natin ay batang-bata pa po ito. Mm -hmm. Sa titulo natin, dating guru na uwi sa pagiging magtataho. Ang tanong, uh, talaga bang magtataho? O siya yung may-ari ng negosyong mm -hmm. produkto ay taho? O yan ang dapat nating alamin sa discussion natin ngayong hapon. Ang makakasama po natin ngayon sa programa ay ang may ari po siya ng taho klasiko. Ayan. Taho Dati, klasiko. Oo, oo. Dati siyang guro, laking lola at lolo, siya na yung mag magkukwento mamaya, mm -mm. Sir Tony. Mm -mm. Ay, yung kanyang motivation, yung kanyang experience o inspiration, bakit sa, sa murang edad o sa pagiging bata pa niya ay talagang Nandito na siya sa pagnenegosyo. Mm -mm, mm -mm. Bakit niya iniwan 'yung pagtuturo? Oh, Katulad oh. ko 'di ba? Wala, mm -mm. iniwan niya 'yung pagtuturo. Bakit siya nag-shift ng career? Yeah. Ayan. Mm -mm. So, ating uh, i-welcome sa studio mga kapartner, si Miss Camille Ona, ang owner ng Tahop Classic. Ayan. Ayan. Hi Miss uh, Camille. Good afternoon, Camille. Good afternoon po. Um hello po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Ayun. Yeah. Hoy, gusto ko lang i-remind sa iyo Camille na hindi lang mga narito sa Pilipinas ang nanonood sa atin ngayon dahil marami rin tayong mga viewers abroad. So, uh, worldwide Ayan. 'yung ating audience ngayong hapon. Ayan. At Miss Camille, um uh, nakasanayan kasi sa programang Patok na every time may meron tayong ipapag guest o ipi-feature, nagaabang po 'yung ating mga guests kung ano 'yung ipamamahagi o Meron po ba tayong ipapatikim mabaya? 'Yon ang ano, excited talaga 'yung yes, mga pa, viewers um... natin. po. May oh, dala meron. po kami actually para na po siya. Uh, may dala Ay, so... daw ka-partner Aileen. Eileen. <laughs> <laughs> mga refreshments 'yon, um Sir Tony. So 'yung mga nasa bahay nila, pwede silang pumunta at paki-join sa ating studio. <laughs> o di ba? Sige. Um, umpisa natin. Um, ka-partner Tony, um Miss Camille, mari mo bang ibahagi sa amin um, yung pagsisimula mo mm -hmm. bago ka napunta dito sa pagnenegosyo at uh, yun nga, taho, klasiko, ikaw yung may-ari. Bago pa man ba ito, ano yung um, kwentong maibahagi niyo po sa ating mga viewers? Um, ayan. Uh so my name is Camille Ona. I'm a licensed professional teacher po. So, just a little story. Um I came from a broken family. I grew up with my grandparents. So, yung lolo at lola ko, mga retired na sila. So basically, sila yung mga nag-provide sa needs namin through yung mga um savings din nila and yung mga investments. So during that time growing up, syempre ah uh, hindi naging madali kasi uh, malayo din yung generation namin. Mm -hmm. So when I graduated college, um, sabi ko sa sarili ko na once makagraduate ako, it's time for me to give back sa grandparents ko. So isa sa mga natutunan ko sa kanila talaga is yung value ng hard work mm -hmm. and syempre yung um, to save for my future. Kasi lagi nilang sinasabi sa akin na wala kang ibang aasahan kundi yung sarili mo. So syempre, they're not getting any younger. Tama. So kailangan daw prepared kami whatever happens. So after uh, graduating, um nagturo ako sa isang private school. So I'm already a licensed teacher by that time. Um nagturo ako full time as a special education teacher. So I'm teaching students with special needs. Mm -hmm. And then um na ko na parang hindi enough kung ano yung income na meron ako. Uh, so I decided na kumuha ng mga part-time job. So naging home-based, uh, nag-homeschool, a uh, home-based tutorial din ako. Okay. So after school from my regular job, mag travel straight dun sa mga home-based tutorial ko. And then uh, by doing that, nakaipon ako, nakapag-save enough money to enroll myself naman sa masters. So, nag-masteral ako for mga ilang units. So, through that. So, during that time, ginadjoggle ko yung time ko from full-time work to uh, part-time and then... Didiretso na sa school. So it was really hard but I'm enjoying din kasi andun yung passion ko into teaching. Especially seeing your kids, yung mga students na natututo. Especially na they have special needs nga po. Oh, di ba? Very rewarding na ikaw ay naging instrumento para yung mga special children ay uh, kumbaga, magkaroon ng kaalaman na di ba Camille? That's very good. Yes mm. po. But then, um everything changed siguro nung nagka-pandemic. So, kapag nasa school po kasi tayo, um, that time nung nag-announce uh, ng lockdown, saktong pa-end na din yung school year. Mm -hmm. So, summertime, sa private school, um no work. So, ibig sabihin, no pay. No pay. Yes <laughs> po. So, Before naman nag-accept pa rin ako ng mga summer tutorials. But since nag-lockdown nga, we're not allowed to go out. Tapos medyo naging mahirap para sa akin yung adjustment to online. Na-limit yung mobility ng tao yes. during the time. Oo mm. And then um, especially na ang tinuturuan is special children. It's difficult to transition from face-to-face -to, -face to online. Kasi nga may iba-ibang needs sila. Uh, uh, uh. So as a person na kailangan may gawin ako eh. So nasanay ako doon na kailangan to save for the future, to do it for the family, for the grandparents, to give back. So I just um kami ng partner ko, even before, nagde-decide na din kami na mag up ng business. Mm -hmm. Kasi even in high school, na-try ko na din mag up ng mga garage sale, mga online, pero hindi siya nag-work. Kasi na-feel ko parang walang masyadong support. Mm -hmm. Or si siguro... Hindi ko lang siya ganun ka knear year that time. Mm -hmm. So naisip namin nung part nung sabi ko sa partner ko tara mag-business tayo. And then nag-conceptualize kami um sakto very um common yung mga milk teas that time. Ah, ah, ah. And then nung nasa lockdown tayo, namimiss miss na natin yung taho since part ng mga restrictions, hindi sila allowed talaga na maglako sa streets. Tama. So nag naiisip namin na why not taho? Pero syempre kailangan alam natin kung ano 'yung edge natin sa mga existing na. Eh. So kailangan mag-stand out tayo. Ano kaya 'yung pwede nating gawin mm -hmm. na twist? So we tried to add flavors to our um, usual taho. So doon nabuo 'yung taho klasiko. Ayan. Pero, Pero yes, okay. ga, go partner. Sorry. Mm. Okay, bago tayo doon pumunta sa business side, uh, Miss Camille Um, yung nangyari sa buhay mo na uh, laking lola, laking lolo ka, sa grandparents mo di po ba? Um, po ba yung pagiging uh, uh, part ka ng broken family doon sa mga plans in life mo before ka nag-ano, nag, uh, go into journey sa business? Siguro, excuse me, sorry. Um, siguro somehow po naka-affect siya kasi that time you have to Move forward, kailangan ikaw yung sa decision mo eh. So, lahat ng decision na gagawin mo, talagang ikaw yung pinaka may hawak. Mm -hmm. So, parang hindi ganun ka... Super ah uh, wala masyadong ganoon ka support tapos sobrang naging laking factor din kasi yung age gap namin mm. so unlike mm. siguro yung sa iba young pa yung mga grandparents ako that time when i graduated siguro ngayon kasi grandparents ko nasa 92 and 89 oh. na so mm. medyo malayo po talaga so you have to decide on your own kasi yes. nga pa di ba parang ang hirap makarili isang guni mo man kay lola at kay lolo ay eh, parang Uh, iba yung mga inputs na pwede nilang ibigay sa iyo, Camille, okay. di ba? They will still go back din sa mga usual oh, oh, oh. ng mga panahon, panahon nila. Eh. Oh, oh, oh. Okay. So, yun. so naging okay. mahirap siya, lalo na nag-start na kami. Ang naisip lang nila nun is graduate, kailangan maging successful ka sa field na meron ka. So, use your profession. Yes po, <laughs> use your profession talaga. Hmm. So, on my part, I need to stand on my own. I need to do something. Hindi ako pwedeng magsettle lang dito kung ano yung meron ako. So, yan po. Mm -mm. Um, alam ko may sarili kang goals din po eh. Um, kasi teacher ka, stable na yung ano mo, yung job mo. Pero bakit uh, nakapag-decide ka talaga na dapat magkaroon ako ng, gani ng ganitong negosyo? Dapat may sarili din akong negosyo. Paano sumagi sa isip mo na gawin yung ganyang desisyon from a teacher din, ayan, naging negosyante ka ngayon? Siguro po, um, naging isang factor din yung experiences nung pandemic. Um, since nasa private school, wala po kami masyadong ayuda. So, and kailangan nga, may gawin ako eh. Kasi, grandparents na lang yung kasama you ko. You have to earn. Yes, ka. I have to earn po mm -hmm. talaga. And knowing me, since they taught me talaga the value of money, the value of hard work, to save talaga for the future. So, sabi ko, kailangan ko makaisip ng something. Kasi medyo, ano pa po eh, Um uh, not sure pa yung op ko magduduloy yung operations. Uh -oh. So nag-try lang, talagang nagrisk lang, why not let's mm -hmm. try to put up. Tapos along the way dun namin nakita na yung opportunity, talagang green-up lang po namin yung opportunity and to make the most out of it na. Ayun. So kum kumbaga so, yes uh, partner ikaw, ikaw ko. Oh, yeah. So, ibig sabihin na uh, Camille, yung drive mo talaga, na siyempre matanda na si Lolo at si Lola, kumbaga, uh, payback time, kumbaga, uh, ikaw naman yung, kaya hindi ka talaga tumigil, kumbaga, nag-isip ka talaga, kung pa ka ba uh, madaragdagan pa yung kinikita mo. And eto na nga nag-come up kayo dito sa uh, taho klasiko na syempre. Marami na yan eh. Kumbaga pero ang gusto ko dun sa sinabi mo, kailangan uh, may taho is different dun sa iba. Ay uh, yun yung uh, yun yung uh, parang magiging edge mo sa kanila Camille, di ba? Yes po. Yes. Mm -hmm. At saka ka partner Tony, alam niyo po yung uh yung profesyon ng pagiging guro o pagiging teacher ay passion talaga yan. Mm -hmm. uh, Nakaka-survive ka dyan kapag you really love the work. Mm -hmm. Pero siguro yung passion ni Camille is uh, yung passion ni Camille is mas higher yung yung dito sa pagminigosyo. Kasi nakwento po niya eh na bata pa, mahilig na rin siya sa mga garage sale, kung ano-ano na ng mga pinagbibenta niya. So siguro nahanap din niya na talagang yung passion niya ay dito sa pag ninegosyo ka partner Tony. Um mm. talagang makakarelate ako eh kasi una gusto ko ring pero yung nandun na ako sa profesyon, parang parang hindi pala dito ako mag-stick forever. Mm -hmm. Meron pala akong ibang hinahanap kaya ayun napunta tayo dito sa broadcasting ka uh -huh. partner Tony mm -hmm. Ayan. <laughs> So gano'n Ayan. So na nangyari no? sa iyo Camille. Mm -hmm. Yes po mm -hmm. siguro naging parang comfort zone na din po siya. Yung mm -hmm. pagtuturo. Though, um, andun din po yung love into teaching. Opo. Siguro yun, tama nga po kayo, Miss Aileen, na mm -hmm. um, once you get out of your comfort zone, tapos may makikita kang ibang bagay, baka doon yes. mo ma-realize na, ay, dito pala ako, na yes. gusto ko siya, it was my passion before, but when yes. I tried something new, na dito pala siguro ako magbubloom mm -hmm. Mm -hmm. Yes. sa bagay na ito. Kaya nangyayari talaga 'yung ano, pag ng career. Yes. Marami talagang mga uh, nagshi-shift na narerealize, na, na nila in the later part na 'yun pala 'yung talagang gusto nilang gawin. So, nice, um Miss Camille, uh, 'yung nagiging journey mo rin. Then, dito tayo sa business side, ka partner Tony. Mm -hmm. uh. Uh, maraming nagtatanong, bakit taho? Ang dami uh -huh. namang pwedeng maging negosyo. Pero bakit taho. Anong meron sa taho at talagang dito ka nag-focus, Miss Camille? Um, before pa po, mga weeks siguro bago mag-lockdown, favorite na yung uh, uh co-founder din and yung partner ko po, favorite namin yung chilled taho. So, nakahiligan po namin siya. And then, parang all of a sudden lang talaga, bigla lang namin naisip na um, i-combine kasi yung milk tea. Kasi yun yung uso that time eh. Yun po. And knowing Taho ka, partner kung kumbaga, uh, part ng umaga yan, hindi yes, lang mga po. bata yung uh, talagang nag-aabang, even yung mga mga olds natin, eh para bang uh, since magpapabili nga si Apo or yung mga anak, so sila na rin. So kumbaga, itong Taho is a uh, business na talagang uh, sabi nga natin, may market na talaga. Uh. Yes po. Kaya nga po ang taglay namin, a taste of your childhood. Kasi hmm. parang it's It has been part of our childhood uh -oh. po talaga yung taho. So para na feel namin na magandang magiging market kasi very flexible. Mm -mm. So applicable siya sa lahat ng ages talaga. Tama. Hinahanap and kilala yung taho. Mm -mm. Ayan. Um yung simple taho na alam ko is di ba ito yung may tofu, yung parang ano tapos may sago, may tapioca pearl, tapos may brown sugar. So yun yung usual na alam ng lahat mm -mm. na taho. Pero sa taho klasiko ano pang mga innovations ang ginawa mo Camille para maiba yung produkto na may offer natin sa mga tao? So it's me and my partner who does the ano research and development. So meron po kaming mga flavored taho. We have uh, milky taho that's one of our best sellers. Tapos we have ngayon po since summer season, nagcreate po kami ng parang maiscorn yellow version but it's wow. with taho. Tapos, ang bestseller po namin is yung mga taho po namin with ice cream. It's what we call the Taho Sorbete Series. We also have um, mga soy coffee and non-soy base for our customers naman po na hindi mahilig sa soy milk. Mm -hmm. So, in short, lahat ng ito ang... Uh... Ang uh, kumbaga soya yung foundation ng lahat ng ito Camille dinagdagan nyo lang ng uh, ng mga flavors kumbaga. Yes, Pero po. still yung taho na nakasanayan natin, 'di ba? Yes uh -oh. po, andun pa rin po yung talagang yung lasa ng taho na nakasanayan natin. With arnibal siya, with sago, it's just the, it's just that na naging modern mm -mm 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 -mm. yung look niya. Mm -mm -mm. And maganda yung ginawa niyo kasi, 'di ba? Uh, yung competition kasi Camille, 'di ba? Uh, grabe, kung parang pag nag-isip ka, ano ba yung ano ba yung business na wala akong ka competition? Parang wala, 'di ba? Uh, kasi pag alam nilang okay yung business, may gagaya. So ang pinakamagandang na admire ko sa inyo, nag-isip kayo magpartner kayong, kayong mag-partner ng what makes our taho different among others at yun na nga sinilang yung iba't ibang mga flavors na offer ng taho klasiko ngayon, 'di ba? Yes. Uh -huh. yes po. Partner Eileen. Ayan. So, talaga namang ang galing, no? Kasi, ang negosyo kasi um, magiging successful o talagang kakagatin niyan mm. ng mga tao, ng masa, o sinong market mo kapag uh, medyo bago sa kanilang panlasa, mm. di ba? Yung parang naiiba, ka-partner Tony. Kasi kapag usual lang yung natitikman, ah, ganito rin naman pala. Oh, oh, oh. So, parang walang, walang pagkakaiba. So, talagang less na mag-click yan sa mga tao. Totoo yan, kapartner Aileen, na kami, alam mo ba, before yung uh, kutsinta, di ba niyog lang yung nilalagay nila ngayon? Pero nowadays, it's different. Nilalagyan nila nung, nung gatas para, oh. para sabi nga, mas masarap. So something like that. Napaka-innovative talaga ng ating mga mga nagninego so dahil uh, tama lang yun hindi ka dapat uh, magstick gusto ko yung sinabi mo ka partner Eileen na eh, parehas lang naman pala yung lasa so doon ka na sa nakasanayan mo at least mayroon kayong bagong ano sabi nga uh, ino offer do sa mga taho lovers Camille